ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pag-ibig na wagas at totoo ay walang halong pagdududa at pag-aalinlangan. At kapag ito'y nahanap mo sa isang tao ay daig mo pa talaga ang nanalo sa loto. Ikaw kabarangay, naranasan mo na ba ang umibig ng wagas? Sa panahon ngayon ay mahirap na raw ang makahanap ng true love. Pero ang tanong ay, hinahanap ba talaga ang pag-ibig o kusa itong dumarating? Paano ba natin masasabi na totoo ang pag-iibigan ng dalawang tao? Yan ang masasagot natin ngayong araw sa ating kwento na pinadala ni Estrella. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Estrella. At sa mga nakaraang araw ay binahagi ko po sa inyo ang kwento ni Sol at Luna, ang dalawang pinakaimportanteng tao sa buhay ko. Taong 1970s noong unang nagkakilala sina Sol at Luna, na noon ay parehong sawi sa pag-ibig. Naging magkaibigan sila, nagkamabutihan at kalaunan ay pumasok sa isang relasyon. Ang pagsasamang nabuo sa pagitan nila ay nakabuo ng isang masayang pamilya na punong-puno ng pagmamahal. 1983 noong pinanganak ni Luna ang kanilang bunso na si Benilda. Tatlo ang naging anak nila Sol at Luna, Papa Dudut. Sina Amanda, Victor at Benilda na kahit papaano ay napalaki nilang mag-asawa sa pamamagitan ng hirap at tiyaga. Kinailangang tumigil noon ni Luna sa trabaho para mabantayan ang kanyang mga anak na noon ay puro bata pa. Si Sol ang kumayod para sa kanilang pamilya ng ilang taon. Kahit naman papaano ay hindi man mayaman ay hindi nagkulang sina Sol at Luna sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. Pareho silang lumaki sa hirap, kaya naman ayaw daw nilang iparanas sa mga anak nila ang kasalatan sa buhay na pareho nilang pinagdaanan noon. Ipinangako nila sa isa't isa na magpupursige silang dalawa para buhayin at ibigay ang mga pangangailangan ng kanilang pamilya, sa hirap man o sa ginhawa. Luna? Luna, gumising ka na dyan. Nandito ka na pala. Anong oras na? Mag-aalas 10 na. Bakit dito ka pa sa sala natulog? Hinihintay kasi kita. Hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako. Yung mga bata? Kanina pa sila tulog. Bakit ngayon ka lang umuwi? Nag-imbita yung mga katrabaho ko na kumain sa labas. Ayun, nagkaaya ang uminom. Napasabak ako nang wala sa oras. Kaya pala amoy alak ka? Hindi naman ako masyadong naglasing. Bakit pala kayo kumain sa labas? May nag-birthday ba? Wala naman, pero may maganda akong balita sa'yo. Ano yun? Na-promote ako. Talaga? Oo. Kanina lang ako sinabihan. Hindi ko alam na isang buwan na pala nila kaming sinusubaybayan. Yung boss namin sa factory, nung isang buwan pa pala nagpasa ng resignation letter niya. Ako yung napili niyang pumalit sa kanya. Kasi ako raw yung marami ng pinagdaanan sa trabaho. Nakakatuwa naman. Congratulations, Sol. Salamat. Nakakaiya naman kung di ko pagbigyan yung mga katrabaho ko kaya lumabas na kami. May rason naman pala kung bakit ka ginabi. Marapat lang din na magdiwang ka. Alam ko kung gaano ang pagod mo sa trabaho. Kaya masaya ako na sa wakas. Napansinan nila ang pagiging tapat mo sa trabaho. Kaya nga Nagulat din ako pero salamat talaga sa Diyos at ako yung pinili nila.
Dahil dyan ipagluluto kita. Gusto mo pa bang kumain? Wag na. Bukas na lang para sabay-sabay tayo ng mga bata. O sige, Tara na, matulog na tayo. sandali lang. May sasabihin pala ako sa'yo. Ano yun? Napag-isip-isip ko lang. Paano kung magtrabaho na kaya ulit ako? Paano yung mga bata? Hindi ko naman sila iiwan. Dito ako sa bahay magtatrabaho. Paano mo gagawin yun? Magluluto ako ng mga ulam na pwede nating ibenta sa mga kapitbahay natin. Wala rin naman akong ginagawa rito. Bakit hindi natin subukan? Pwede rin naman. Hindi ka ba mapapagod niyan? Ikaw na nga ang naglilinis dito sa bahay, nag-aalaga sa mga bata. Tapos gusto mo pang magtrabaho? Madali lang naman yung mga gawain dito sa bahay eh. Tsaka mabuti na yung may pinagkakaabalahan ako lalo na't mag-isa lang naman ako rito sa bahay kapag nasa eskwelahan na yung mga bata. O sige, maganda nga yan. Maglalabas ako ng puhunan natin para dyan. Kahit 3 o 4 na putahe lang bilang panimula. Sigurado ako bebenta yan. Masarap ka pa namang magluto. Sana nga. Para kahit papano, may pandagdag tayo ng gastusin dito sa bahay. Para na rin makapag-ipon tayo para sa mga bata. Susuportahan kita basta masaya ka sa ginagawa mo. Salamat. Halika na, matulog na tayo. O sige, halika na. Papadudot unti-unti ay binuo nila Sol at Luna ang mga pangarap nila sa buhay. Mula sa 3 putahe ng ulam ay dahan-dahang lumago ang negosyong yon ni Luna. Nagustuhan ng mga kapitbahay nila ang mga lutong bahay nito. Mabilis na kumalat kung gaano kasarap ang niluluto ni Luna. Kaya naman maging mga katabing barangay nila noon ay nagpupunta pa sa kanila para bumili ng ulam. Sa mabilis na pag-usbong ng kanyang negosyo ay isang maliit na karinderya ang naipatayo ni Luna. Noong mga panahong yon ay nasa grade school na ang mga anak nila Sol at kahit papaano ay masaya si Luna na sabay niyang napupunan ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak at natutulungan ang kanyang asawa sa pagkayod para sa kanilang pamilya. Mabilis na dumaan ang 10 taon. Naging tahimik at matiwasay naman ang buhay nila Sol at Luna. Wala silang gaanong naging problema dahil pinanindigan nila ang pangako nila sa isa't isa na magmamahalan sila ng tapat at magtutulungang may taguyod ang pamilyang pinapangarap nila. Sa loob ng mga taong yon ay isang bagay ang pinag-ipunan ni Sol para kay Luna. Bilang asawa ay nais ni Sol nabigyan si Luna ng maayos na kasal. Kaya naman kahit natagalan ay sinikap niya itong tuparin sa mismong ika-10 anibersaryo nilang bilang mag-asawa. Magandang umaga. Gising ka na pala. Magandang umaga rin. Halika na, kumain ka na. Kumusta tulog mo? Maayos naman, napasarap nga eh. Tingnan mo, tinanghali tuloy ako ng gising. Di bale, wala ka namang pasok sa trabaho ngayon eh. Pumasok na ba yung mga bata? Oo, sinundo na sila ni Mang Cardo kanina pa. Halika na, sabayan mo na akong kumain dito. Gusto mo ng kape? Ipagtitimpla kita. Ako na. Kumusta na pala? Nakahanap ka na ba ng gagawa sa ipaparenovate mo sa pwesto? Oo, may nakausap na ako. Sasamahan ko sila mamaya sa pwesto para i-check yung kusina. Tapos ipapaayos ko na rin yung harap ng karinderya. Pwede rin kasi maglagay ng lamesa doon para may makainan yung ibang customer. Mukhang dumadami na talaga ang mga suki mo ah. Madami na talaga. Kaya nga mukhang kailangan ko na rin ng kasama doon eh. Maghanap ka ng kasama mo. Yung pamangkin ni Aling Tessa dyan sa may kanto. Naghahanap yata ng trabaho yun. Talaga? Makausap nga mamaya. Itanong mo, baka pwede siya. O sige, dadaan ako doon mamaya. Ano palang plano mo ngayong araw? Mamamalengke tapos diretso na ako sa karinderya. Ba't mo natanong? Paano kung magpahinga ka rin ngayon? Ngayon? Bakit naman? Sayang yung kikitain eh. May sorpresa kasi ako sa'yo eh. Ha? Anong sorpresa naman yan? Pikit ka. Anong pakulo na naman to, Sol? Pikit ka na.
Oh, heto na, nakapikit na. Amin na yung kamay mo. Ayan. Teka, sinusuotan mo ba ako ng singsing? Pwede ka nang dumilat. Singsing nga! Ibinili mo ako ng singsing? Para saan? Anong okasyon? Hindi lang yan basta singsing. Eh ano? Luna, gusto sana kitang pakasalan ulit. Ano? Nagpo-propose ka ba? Oo, alam ko na masyadong mabilis yung nangyaring pag-iisang dibdib natin noon. Gusto ko ngayon, sa simbahan naman tayo ikasal. Sol! Huwag kang mag-alala, matagal kong pinag-ipunan to. Sabi ko sa sarili ko na hindi ako makakapayag na hindi tayo ikasal sa simbahan. Hindi mo naman na kailangan gawin to eh. Pero gusto ko, kaya nga ako nag-ipon para sa araw na to. Kaya tatanungin ulit kita, Luna. Katulad ng tanong ko sa'yo 10 taon na ang nakakalipas. Gusto mo ba akong pakasalan sa ikalawang pagkakataon? Oo naman, pakakasalan kita kahit ilang beses pa. Kung ano ang kilig na naramdaman ni Luna noong sinagot niya si Sol noong mga bata pa lamang sila, ay ganon pa rin daw ang kilig na naramdaman ni Luna noong hiningi ni Sol ang mga kamay nito para magpakasal sa ikalawang pagkakataon. 3 buwan ding pinaghandaan ng mag-asawa ang kanilang kasal sa simbahan. Kasamang mga anak, malalapit na kaibigan, katrabaho at pati na rin ang mga dating amo ni Luna na magulang ng namayapa nilang kaibigan na si Patricia, ay muli silang sumampa ng kanilang pagmamahalan sa harapan naman ng Diyos. Pagkatapos ng milestone nilang yon, ay nagpatuloy ang pag-usbong ng pamilya ni Sol at Luna Papadudut. Pinagtulungan nilang palakihin ang kanilang mga anak ng mabuti, may galang at takot sa Diyos. Masasabi ng dalawa na lubos silang pinagpala dahil sa patuloy na pagdating ng grasya sa kanilang buhay. Ang karinderya business ni Luna ay lumago. May punto nga noon na siya ang mag-cater sa mga malalaking events tulad ng kasal at birthday. Nang mga panahong yon ay naisipan ni Sol na mag-resign na sa trabaho para matulungan ang kanyang asawa sa lumalaking negosyo ng kanilang pamilya. Ang karinderya nila ay lumaki at naging restaurant. Sa pamamagitan ng business nilang yon ay maayos nilang napag-aral ang 3 nilang anak. Lahat sila ay nakapagtapos sa kolehiyo at nakahanap ng kanya-kanyang trabaho. Mabilis na lumipas ang mga taon, Papadudut. Hanggang sa hindi nila namamalayang isa-isa nang nagkakapamilya ang mga anak nila. Papadudot na unang nagkapamilya ang panganay nila Sol at Luna na si Amanda. 18 years old lang siya noon nang nabuntis siya ng kanyang boyfriend at ako po ang naging bunga ng pagmamahalan nilang yon. Sa kasamaang palad dahil mga bata pa ay iniwan si nanay ng kanyang dating nobyo. 5 taon nang lumipas ay nakahanap naman siya ng panibagong lalaki na nagmahal sa kanya. Sa edad na 23 ay bumukod si nanay kasama ako at ang naging stepfather ko. Dahil doon ay malimit ko lang noong makita ang Lolo Sol at Lola Luna na pawang nasa edad na 50 anyos na noon. Hindi na po ulit nagkaanak ang nanay Amanda ko. Dahil kalaunan ay napag-alaman nilang baog ang stepfather ko. Yon ang kalimitang rason kung bakit lagi nag-aaway ang mga magulang ko noon. Hindi ko alam kung bakit pero ang pagiging baog ang ginawang dahilan ng stepfather ko kung bakit siya nang bababae. Hindi nagtagal ay nilayasan niya kami at mas pinili niyang sumama sa ibang babae, Papadudut. Sa loob ng 10 taon ay mag-isa akong inalagaan ni Nanay Amanda hanggang sa naisipan nitong maging OFW sa UAE. Dahil walang mag-aalaga sa akin ay iniwan ako ni Nanay kina Lola Sol at Lola Luna. 15 years old ako noon, Papadudut, nung iwan ako ni Nanay. 3 taon siyang nagtrabaho sa ibang bansa bago kami nakarinig ng masamang balita mula sa pinagtatrabahuhan niya.
Sol, nakausap mo na ba yung employer ni Amanda? Oo, kakatawag lang nila sa akin. Anong sabi? Kailan makakauwi ang anak ko? Inaayos na raw nila yung mga papeles. Iuwi nila ang mga labi ni Amanda agad-agad kapag na-approve na nila ang lahat. Ay, Diyos ko! Ang anak ko! Ano ba kasi nangyari sa kanya? Ang kwento ng employer niya, nadulas daw siya sa hagdan habang naglilinis. Maayos naman daw siyang bumangon. Hindi naman nabagok o kung ano. Tapos pagkalipas ng ilang minuto, bigla na lang siyang nawala ng malay. Inatake na pala sa puso. Wala ba siyang kasama doon? Dapat itinakbo agad siya sa ospital. Yun naman daw ang ginawa nila. Kaso hindi na raw siya nakaabot sa ospital ng buhay. Ang bata pa niya, Sol. Ang hirap tanggapin. Kalmahin mo muna ang sarili mo. Baka mamaya ay may mangyari din sa'yo kapag hindi ka huminahon. Namatay yung anak natin. Paano ako kakalma? Saka lang ako kakalma kapag nahagkan ko na ulit siya. Kailanman, hindi ko inakala na mas mauuna pa ang anak ko kaysa sa akin. Napakasakit bilang ina. Na ako pa ang maghahatid sa anak ko sa huling hantungan niya. Alam ko. Mahirap para sa isang magulang na makita ang mga anak na mas nauuna pang pumanaw kaysa sa kanila. Masakit, pero kung hanggang dun na lang talaga ang ipinahiram na buhay ng Diyos sa kanya, kailangan nating tanggapin yun. Ang hirap lang talaga. Sol, pauwi na natin siya. Oo, nakikipag-ugnayan na ako para maibalik natin siya dito sa atin. Nakausap mo na ba ang mga kapatid niya? Alam na ba nila ang nangyari? Nakausap ko na si Victor kanina. Papunta na sila rito kasama yung pamilya niya. Si Benilda naman hindi pa sumasagot ng tawag. Baka nasa trabaho pa siya. Susubukan ko ulit siyang tawagan mamaya. Sabihan mo siya para makaluwas agad sila. Manggagaling pa naman sila sa malayo. Oo. Paano pala natin sasabihin kay Estrella yung nangyari? Nakauwi na ba siya? Mamaya pa yun makakauwi galing sa eskwelahan nila. Mga alas 5 na siguro yun makakauwi. Tatawagan ko na rin ba siya? Huwag muna. Hayaan mo muna siya makauwi. Mas magandang malaman niyang balita ng personal. Baka mamaya, kung ano pa mangyari sa kanya sa daan kapag sinabi natin sa kanya na wala na ang nanay niya. O sige, sino ang kakausap sa kanya? Ako na ba? Ikaw na lang. Mas matibay ka. Hindi ko kayang sabihin sa apo natin na nangyari. Iniisip ko pa lang. Naiiyak na naman ako. Sige, ako na lang ang haharap sa kanya pagka uwi niya. Naaawa na talaga ako sa batang yun. 2 beses na iniwan ng tatay. Nalayo sa nanay. Tapos ganito pa ang mangyayari. Nandito naman tayo para sumalo sa kanya eh. Hindi naman natin siya pababayaan. Alam ko naman yun. Nalulungkot lang ako para sa kanya kasi napakabata pa niya para makaranas ng ganitong buhay. Napakabait niyang bata para dumaan sa ganitong klase ng pasakit. Kaya kailangan nating magpakatatag para sa apo natin. Iparamdam natin sa kanya na kahit ganoon man ang kinahantungan ng lahat, nandito tayo na masasandalan niya. Palagi lang tayong nandito na pwede niyang matakbuhan. Kakauwi ko lang galing sa eskwelahan noon, Papa Dudut. Pagod at stress ako noon sa mga requirements ko noong sinalubong ako ni Lolo Sol mula sa labas ng bahay. Inaya niya akong umupo sa tapat habang pinagmamasdan naming pareho ang kulay orange na kalangitan. Hindi ko alam kung bakit pero noong mga oras na yon ay nararamdaman ko kaagad ang lungkot sa boses nito. Pinag-usapan namin ang kalagayan ni nanay sa ibang bansa at kung ano ang nangyari sa kanya. Ipinalam niya sa akin na wala na ang nanay ko at para kong sinaksak sa puso noong marinig ko ang mga nangyari, Papa Dudut. Natagalan
bago na iuwi ang mga labi ng nanay ko. Pagka-uwi niya sa Pinas ay pinaglamayan namin siya ng 1 linggo bago inilibing. Teenager pa lamang ako noon, Papa Dudut, pero pareho na akong nawala ng magulang. May tatay ako na noon ay may sarili ng pamilya at nanay na binawian ng buhay dahil sa pagkayod sa ibang bansa. Simula noon ay sina Lolo Sol at Lola Luna na ang tumayong nanay at tatay ko. Ipinagpatuloy nila ang pagpapalaki at paghubog sa akin para maging isang mabuting tao. Ako ang naging katuwang nila sa kanilang restaurant at ito ang pangunahing pinagkunan namin ng pag-aaral ko. Nung makagraduate ako ay agad akong naghanap ng trabaho, Papa Dudut. At dahil sa magandang credentials ay agad naman akong nakuha sa trabaho. Nandito na po ako. Oh, Apo, kumusta ang lakad mo? Mano po, Lola? Maayos naman po. May good news po ko sa inyo. Ano yung good news na yan? Nasaan po si Lolo? Nasa likod. Kinukumpunin niya yung lababo. Teka, tatawagin ko. Sol! Sol, halika rito! May balita raw sa atin si Estrella. Ano ka mo? Tinatawag mo ba ako? Ang sabi ko, magpunta ka rito. Kasi may ibabalita sa atin tong apo mo. Nandiyan na ba si Estrella? Sandali, papunta na ako dyan. Oh, Estrella, ano yung balitang sinasabi nitong lola mo? Ang good news ko po sa inyo, nakakuha na po ako ng trabaho. Talaga? Congratulations kung ganon. Sabi ko naman sa'yo, papasakay. Oo nga po, tama po kayo, Lo. Wala ka kasing bilib sa sarili mo. Nung simula pa lang, alam ko na nakukunin ka agad nila. The best ka kaya? Sus, ikaw nga tong kinakabahan para sa apo mo eh. Hindi ah. Basta apo, lagi mo tong isipin. Proud na proud kami sa'yo. Tama ang sinabi ng lolo mo. Kami ang numero 1 tagahanga mo. Maraming salamat po, Lolo Sol, Lola Luna. Kung nandito lang po sana si Nanay, sa tingin nyo, magiging proud din po kaya siya sa akin? Oo naman. Noon pa man, proud na sa'yo ang nanay mo. Tama. Manang-mana ka kaya sa kanya. Pareho kayong palaban at madiskarte. Madami mang pagsubok ang pagdaanan. Lagi kayong nakakaraos. Katulad ng lola mo, sobrang dami ng pinagdaanan niyan. Pero lahat ng problemang hinarap niya, nalampasan niya lahat ng yun. Ngayon alam mo na kung kanino ka nagmana. Sa inyo po. Pero may isang bagay po kung hindi namana sa inyo. Ano naman yon? Yung masarap na pagluluto. Kahit anong gawin ko, hanggang ngayon takot na takot pa rin akong humarap sa kalan. Ayun lang. Natrauma na rin siguro ako ng bata ako. Natalsikan lang ng mainit na mantika, ayaw na ulit humawak ng kawali. Isipin mo, hindi ka takot sa dugo pero takot ka sa kumukulong mantika? Oo nga po eh. Nga po pala, may inuwi akong merienda natin. Hulaan niyo po kung ano. Ano yan? Pansit! Amoy na amoy ko eh. Opo, pansit bihon po. Ang talas talaga ng pang-amoy niyo, Lo. Ako pa ba? Paborito yung lutuin ng lola mo nung araw. Dapat nagsabi ka na lang para ipinagluto kita ng pansit. Hindi ko na po kayo masusurpresa kapag sinabi ko sa inyo. Kung sa bagay nga naman. Ihahanda ko lang po to para makakain na tayo. Diyan lang po kayo ha. O siya, sige. Tikman nga natin yan kung mas masarap kaysa sa pansit ng lola mo. Aba syempre, mas masarap yung sa akin. Maaga man akong nawala ng mga magulang ay sobrang thankful pa rin ako, Papa Dudut, na nandyan sina Lolo Sol at Lola Luna na sumalo sa akin. Ginabayan nila ako at tinulungang abutin ang mga pangarap ko. Gusto ko noon na bago pa man maubos ang oras nila sa mundong ito, ay makabawi man lamang ako sa kanila.
Napapansin ko kasi na habang tumatanda sina Lolo Sol at Lola Luna ay dumadami na rin ang mga nararamdaman nila sa katawan nila. Isang rason kung bakit mas pinili kong maging nurse ay para ako naman ang mag-alaga sa kanilang dalawa pagdating ng panahon. Pagsapit ng taong 2020 ay doon na po nagbago ang lahat. Sa hindi inaasahan ay nag-lockdown ang buong mundo at bilang frontliner ay nalayo ako kina Lolo Sol at Lola Luna. Yun na siguro ang pinakamahabang panahon na hindi ko sila nakitang pareho. Mahigit 8 months rin akong nagstay sa quarantine para hindi ko sila mahawahan ng COVID-19. Mabuti na lamang at sinamahan sila ng pangalawa nilang anak na si Tito Victor. At kahit papaano ay nakahinga ako dahil may kasama sila sa kasagsagan ng pandemic. Yun nga lang papadudot sa hindi malamang dahilan ay biglang nahawahan noon ng virus si Lolo Sol. Halos bumagsak ang mundo ko noon noong nalaman ko mula kay Tito Victor na naka-quarantine noon sina Lolo Sol dahil nag-positive ito sa COVID-19. Mabuti na lamang at kakilala ko ang mga nurse na nagbabantay sa kanya. Akala ko noon ay mawawala na sa amin si Lolo Sol dahil karamihan sa mga senior na nahahawahan ng virus ay hindi na nakakaligtas. Pero palaban si Lolo Papadudut. Nilabanan niya ang sakit niya kahit na mag-isa lamang siya. Nakagagawa naman ako ng paraan noon para mabisita siya para kahit papaano ay malaman niyang hindi siya nag-iisa sa laban niya. Labis na nalungkot noon si Lola dahil sa nangyari kay Lolo. Gabi-gabi raw siya noong umiiyak. Matagal na panahon silang nagkahiwalay at dahil sa paghihiwalay nilang yon ay naapektuhan ang kalusugan ni Lola. Palagi raw siyang walang ganang kumain at lagi lamang daw siyang nakahiga at hindi lumalabas ng kwarto. Ayon kay Tito Victor ay natatakot daw si Lola noon dahil alam niyang simulat sa pool, lagi na siyang namamatayan ng mahal sa buhay at hindi raw niya alam kung ano ang gagawin niya kapag kaming dalawa ni Lolo ay mapahamak ng dahil sa COVID. Halos 2 buwan ding nanatili sa ospital si Lolo bago siya nag-negative sa sakit. Milagro nga raw na nakaligtas siya sa COVID. Siguro'y dahil na rin sa pagmamahal niya kay Lola. Kaya siya lumaban. 2 linggo pa siyang nag-quarantine para masiguradong wala na siyang virus bago siya muling pinauwi sa bahay Papadudut. Lo, good morning! Oh, Apo, nandito ka pala. Mano po, kumusta na po kayo? Maayos naman na ako. Bakit ka nandito? Wala ka bang trabaho ngayon? Wala po. Ako po ang naglakad ng results nyo. Oh, ano raw ang sabi? Makakauwi na ba ako? Negative na po, Lo. Pwedeng-pwede na kayong makauwi. Mabuti naman. Isang araw pa talaga mababaliw na ako sa kwartong to. Wala na akong ibang ginawa kundi magmuni-muni buong araw Protocol po kasi Kailangan makasiguro na wala na talaga kayong virus bago kayo pauwiin. Kung paano ko ba kasi nakuha yung sakit na yan, hindi naman ako lumalabas. Yun nga po ang nakakatakot sa COVID Hindi natin alam kung paano natin nakukuha. Baka siguro yung mga groceries na naiuwi ni Tito Victor, pwedeng may droplets ng taong may sakit. Baka nabahing sila o umubo tapos na-transfer sa mga bagay-bagay. Basta, wag nyo na pong isipin yun. Ang mahalaga, magaling na kayo. Mabuti naman kung ganon. Ikaw ba? Maayos ka naman ba sa trabaho? Nakakapagod, nakakadrain, pero kailangan magtrabaho Halos 24 hours na kami nagtatrabaho sa dami ng mga apektado ng sakit na to. Mag-ingat ka. Inumin mo rin yung mga vitamins na ipinapainom sa akin. Ang sabi ng nurse na nagbabantay sa akin, lagi ka raw maghugas ng kamay. Opo, wag po kayong mag-alala. Alagang-alaga naman po kami sa ospital. Kahit napagod kami, marami pong binibigay sa aming vitamins, alcohol at kung ano-ano pa. Kumakain ka naman ba? Parang pumayat ka. Kumakain naman po ako. Alagaan mo yung kalusugan mo.
Sobrang hirap magkasakit. Opo, Ikaw ba ang maghahatid sa akin sa bahay? hindi po. Tinawagan ko na po si Tito Victor. Siya po ang magsusundo sa inyo. On the way na po siya. Yung lola mo, kasama ba siya sa magsusundo? Naku, hindi po. Mahirap palabasin si Lola ngayon. Baka siya pang sumunod na mahawaan. Basta po, kapag nakauwi na kayo, wag na muna kayong labas ng labas ha. Nag-aalala ako sa lola mong yun eh. Ang hirap daw pakainin. Matigas ang ulo. Namimiss na daw po kasi kayo eh. Araw-araw daw siyang nag-aalala sa kalagayan niyo. Hindi naman ako makatawag mula rito kasi ang hina ng signal. Oo nga po eh. Kaya bumawi na lang po kayo kay Lola pagka uwi ninyo. Si Tito Victor po tumatawag. Sandali lang po ha. O sige, Hello Tito? Nandito na po kayo? Sige po, bababa na kami ni Lolo. Lo, nandito na yung sundo nyo. Ready na ba lahat ng gamit nyo? oo, kaninang umaga pa nakaayos ang lahat. Sige, tara na po nang makauwi na kayo. Amin na po yan, ako na pong magbubuhat ng gamit ninyo. Salamat. Ikumusta nyo na lang po ako kay Lola. Sabihin nyo sa kanya na kumain siya ng marami at mag-take din ng vitamins ha. Makakarating. Ikaw ba? Kailan ka makakauwi? Wala pa pong kasiguruhan eh. Ayoko rin naman pong pauwi-uwi galing sa ospital kasi mas lalong risky. Konting antay na lang po, malalampasan din natin to. Sana nga maawa na ang Diyos sa atin. Halika na po. O sige. Kahit papaano ay mabilis din namang nakabawi si Lolo Sol sa kanyang kalusugan. Doble kayod ako noon Papa Dudut para mabantayan sina Lolo at Lola at para hindi na maulit ang nangyari. Kung noon ay nakabalik na sa dati si Lolo, si Lola naman ay kapansin-pansin ang pagbabago nito. Bumaba ang timbang niya at nag-iba na ang pakikitungo niya sa mga tao. Para bang malaki ang naging epekto ng paghihiwalay nila ni Lolo dahil sa mga nangyari. Naging makakalimutin si Lola Luna Papa Dudut dahil siguro ilang buwan din siyang nanatili sa bahay at walang masyadong nakakausap. Nagsara ang restaurant nila kaya wala din siyang pinagkakabalahan ng mahabang panahon. Ang malala ay nawalay pa sa kanya si Lolo noon kaya siguro ay maraming nabago sa kalusugan ni Lola. Nung una mga simpleng bagay lamang ang nakakalimutan nito. May pagkakataon noon na sa halip na suka ang ilagay sa niluluto niya ay toyo ang naibubuhos nito. May panahon din na lagi siyang nakakawala ng gamit o di kaya ay nagsasaing siya nang wala sa oras. Papa Dudut mas lumala pa ang sitwasyon ni Lola Luna. Sa puntong minsan ay nakakalimutan na niya ang mga pangalan namin. Akala namin noon ay humihina na ang memorya niya dahil tumatanda na ito pero nung ipatingin namin siya sa doktor ay napag-alaman naming meron na pala siyang demensya. Si Lola Papa Dudut. Sol! Sol, nasan ka? Tulungan niyo naman ako! Nasaan na ba kayo, Sol? Lola? Lola, nandito na po ako. Ano pong ginagawa niyo dito sa likod bahay? Tulungan mo ko. Hindi ko alam kung nasan yung bahay namin. Hindi ako makauwi. Nandito po kayo sa bahay, Lola. Hindi! Hindi ito yung bahay namin eh. Anong nangyari? Sino yung sumisigaw? Si Lola po. Sol, nandyan ka lang pala. Saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita hinahanap. Mag-isa lang ako rito. Nandun ako sa harap ng bahay. May inaayos ako. Anong ginagawa mo rito sa likod? Hinahanap ko yung kubeta. Hindi ko alam kung nasaan. Lola, kung kailangan niyo po ng tulong, tawagin niyo po kami para masamahan ka namin. Nasa loob po yung CR. Samahan ko na po kayo. Ayokong pumasok dyan. Bakit po? Alam mo ba kung kaninong bahay yan? Baka mamaya magalit pa yung may-ari. Lola, bahay po natin to. Dito po kayo nakatira. Hindi ganitong bahay namin.
Bahay natin to, Luna. Halika na sa loob. Ako na ang sasama sa'yo. Hindi natin to bahay. Bakit ba mas magaling pa kayo sa akin? Halika na, Sol. Umuwi na tayo. Lola, sa tingin niyo po, nasaan po ba kayo ngayon? Aba, malay ko. Nagising na lang ako na nandito ako. Nasaan na ba tayo? Nandito nga tayo sa bahay. Bahay mo to. Tayo ang nagpatayo nito. Hindi mo na ba maalala? Ako ba'y pinaglololoko mo, Sol? Paano tayo magkakabahay ng ganito kalaki? Mahirap lang tayo. Pinag-ipunan natin tong bahay na to. Tayo mismo ang nagpatayo nito para sa mga anak natin. Sandali. Nasaan na pala yung mga anak natin? Nasaan na si Amanda? Si Victor baka lumabas na naman yun ng bahay, ah? Lo, uminom na po ba siya ng gamot? Hindi pa. Mamaya pa dapat siya iinom. Lumalala na yata yung demensya ni Lola. Hindi na niya maalala na dito siya nakatira. Teka, sandali. Anong ginagawa mo, Luna? Iihi ako. Kanina pa ako naiihi eh. Huwag ka dyan. Nasa loob yung... Hayaan niyo na lang po. Ako na lang pong maglilinis nito mamaya. La, okay na po ba? Kung tapos na kayo, pumasok na po tayo sa loob. Sino ba kasi ang may-ari ng bahay na to? Bakit tayo nandito? Bagong bahay ba to nila Patricia? Opo, bahay po nila to. Gusto niyo po bang tignan sa loob? O sige, nasan ba si Patricia? Gusto ko siya makausap. Luna, matagal nang patay si... Lo, hayaan mo na lang po. Sa mga ganitong sitwasyon, ang dapat nating gawin, sabayan na lang natin si Lola. Hindi natin malalabanan kung anong tumatakbo sa alaala niya ngayon. Natatakot lang ako. Paano kung isang araw, hindi na rin niya ako maalala? Hayaan niyo po. Babalik din po ang mga alaala niya kapag nakainom na siya ng gamot niya. Ano la? Pasok na po tayo? O sige. Hanggang ngayon ay wala pa ring lunas para sa demensya, Papa Dudut. Pero may mga available naman pong mga gamot para makatulong sa sintomas nito. Simula noon ay nanirahan na si Tito Victor kasama ang pamilya nito sa bahay para mabantayan nila si Lola tuwing nasa trabaho ako. Tinuruan ko sila kung ano nga ba ang dapat gawin para hindi lumala ang sakit ni Lola. Kapag wala ako sa trabaho ay ginagawa ko naman ang lahat para matulungan si Lola na gawin ang dating routine niya sa araw-araw. Tulad ng pagwawali sa harapan ng bahay tuwing umaga at pakikinig ng Barangay Love Stories tuwing tanghali. Sinasamahan ko rin siyang magluto at manood ng teleserye sa gabi. Minsan hinahayaan ko siyang magkwento tungkol sa nakaraan niya. Paborito niyang ibinabahagi sa akin ang mga araw na magkasama sila ni Lolo Sol. Naikwento rin niya sa akin ang first love niyang si Manuel at ang best friend niyang si Patricia na pareho nang sumakabilang buhay. Hindi rin siya iniwan ni Lolo Sol na laging nasa tabi niya saan man ito magpunta. Sa loob ng sumunod na 3 taon ay hindi na namin napigilan pa ang paglala ng sakit ni Lola. Pero kahit ganoon ay sinikap pa rin namin siyang bigyan ng komportable, tahimik at masayang buhay, Papa Dudut. Papa Dudut, taong 2023 na siguro ang isa sa mga pinakamalalang taon para sa akin. Ng mga oras na ito ay hindi na makalabas ng kwarto si Lola. Hindi na niya kami kilala noon. Nakahiga na lamang siya sa kama at palagi nakatitig sa kisame ng kanyang kwarto. Nakasuot na siya noon ng diaper at araw-araw na siyang hinahainan ng pagkain sa kanyang silid. Kahit ganoon ay nanatili si Lolo Sol sa tabi ni Lola. Doon na sila mismo sa loob ng kwarto sabay na kumakain. Kahit na hindi siya maalala nito ay araw-araw na ikinekwento ni Lolo kay Lola kung paano ang naging buhay nila noong malakas pa sila. Para mabantayan ng maayos si Lola Luna ay isang helper ang kinuha ni Tito Victor para magbantay kay Lola 24/7.
Busy na rin kasi siya noon dahil sinusubukan niyang isalba ang restaurant business nila lola na nagsara noong pandemic. Papadudot nakakadurog ng pusong makita na ang babaeng nagsilbing ina. Noong ako'y naulila ay hindi na katulad ng dati. Wala na ang dating mga ngiti sa mata ni lola habang nakaharap sa kalan at nagluluto ng sangkaterbang ulam. Wala nang mga kwentuhan namin bago matulog tungkol sa masasayang alaala niya noong dalaga pa lamang siya. Hindi na nito nadidiligan ang mga halamang kinokolekta niya sa nagdaang taon. Hindi na niya nasusubaybayan ang paborito niyang palabas sa TV. Minsan ay napapaiyak na lamang ako habang pinagmamasdan ko si lola na mag-isang nagsasalita habang binabalikan ang nakaraan sa kanyang alaala. Lola? Hello, Lola. Kumusta na po? Maayos naman. Ikaw ba yan, Amanda? Nasaan ang tatay mo? Ako po to, si Estrella. Sinong Estrella? Ako po yung apo nyo, yung anak ni Amanda. May anak na si Amanda? Kailan pa? Matagal na po. Halika, tulungan ko na po kayong bumangon. Kaya niyo po bang umupo? Sige. Aray ko, alalayan mo ako, iha. Kasi masakit na tong likod ko. Sumandal na lang po kayo rito sa unan. Papalitan ko lang po tong diaper nyo ha. Tapos pupunasan ko po kayo ng maligamgam na tubig. Nasaan ba si Sol? Nagluluto po ng hapunan. Gutom na po ba kayo? Oo eh. Ano bang ulam? Nagluluto po si Lolo ngayon ng pork and beans. Antayin nyo na lang po. Dadalhin niya po dito yung pagkain tapos sabay-sabay po tayong kakain. Ikaw na ba yan, Apo? Ang laki mo na pala. Naaalala nyo na po ako? Oo naman. Bakit naman kita makakalimutan? Kamukhang-kamukha mo ang nanay mo. Pareho kayong maganda. Sa'yo po kami nagmana ng ganda eh. Sayang, hindi mo naabutan si Patricia at Manuel kanina. Naipakilala sana kita sa kanila. Sino po? Si Patricia, yung kaibigan ko. Tsaka si Manuel na manliligaw ko. Lola, si Patricia po at saka si Manuel, matagal na po silang patay. Anong pinagsasasabi mong bata ka? Matakot ka nga sa lumalabas dyan sa bunganga mo. Kumato ka sa kahoy at baka magkatotoo pa yan. Paano sila patay? Kausap ko lang sila kanina. Teka, nasaan na nga ba sila? Hindi man lang sila nagpaalam sa akin. Ano po bang pinag-uusapan niyo, Lola? Nangumusta lang sa akin si Patricia. Namimiss na daw niya ako eh. Hindi ko alam kung saan yun nagpunta at ang tagal niyang hindi nagpakita sa akin. Mabuti naman po at maayos pa rin ang lagay nila ngayon. Oo, wala silang ipinagbago. Pareho sila ni Manuel na hindi tumanda. Nakakatuwa nga eh. Parang ngayon lang ulit kami nagkita-kita. Si Lolo Sol po ba? Naaalala niyo pa siya? Oo naman. Bakit ko siya makakalimutan? Asawa ko yun. Opo, tama po kayo. Asawa niyo po si Lolo Sol. Nasaan na nga ba siya? Gusto niyo po tawagin ko siya? Nandyan na po pala siya. Gutom na ba ang lahat? Nandito na ang pagkain. Saan ka ba nang galing? Kanina pa kita hinihintay rito. Dalian mo na makapunta na ako sa karinderya. Baka hinihintay na ako ng mga suki ko ron. O sige, kumain na tayo. Estrella, ihanda mo na tong pagkain ng lola mo. Sige po. Lo, ang saya ko ngayon. Alam niyo po kung bakit? Bakit? Kasi po, naalala na ako ni Lola. Tinawag niya akong apo. Mawala ka man sa isipan niya. Tsaka ko na kailanman, hinding-hindi ka mawawala sa puso ng lola mo. Halika na, kumain na tayo.
Huwag ka nang umiyak dyan. Paiiyakin mo rin ako eh. Papa Dudut, March 15, 2023, namatay si Lola Luna. Si Lolo Sol ang unang nakakita sa kanya. Bumangon siya ng maaga noong araw na yon para ipagluto ng agahan si Lola. Pero pagbalik niya sa kwarto ay saka lamang niya napansin na hindi na pala ito humihinga. Namatay siya sa kanyang pagkakatulog, Papa Dudut. Tahimik, mapayapa at may ngiti sa kanyang mga labi. Naalala ko pa rin hanggang ngayon ang huling gabi na magkakasama kaming tatlo 8:00 na noong binibihisan ko si Lola. Bigla siyang naging madaldal at nagulat nga ako noon dahil bigla niya kaming naalala. Imbes na matulog ng maaga ay nakipagkwentuhan kami sa kanya dahil noon lamang ulit siya naging aktibo. Para nga siyang walang sakit noon, Papa Dudut. Nagbalik tanaw kami sa mga masasayang pangyayari sa buhay namin noon. Naikwento pa nga niya ang tungkol sa pag-amin niya noon kay Lolo Sol sa kasagsagan ng bagyo habang nasa bubungan sila ng isang bahay. Sobrang saya ko ng time na yon, Papa Dudut, dahil puro tawanan lamang kami. Ginamit ko ang chance na yon para magpasalamat sa kanya sa lahat ng sakripisyong ginawa niya para sa akin at sa nanay ko. Sinabi ko sa kanya na sobrang proud ako dahil inabot niya ang mga pangarap niya para sa sarili niya at sa kanyang pamilya. Pumikit siya ng gabing yon na masaya at may ngiti sa mga labi hanggang sa hindi na po siya dumilat, Papa Dudut. Lo, okay lang po ba kayo? Oo, okay lang ako. Gusto niyo po bang umuwi na tayo para makapagpahinga na kayo? Dito na lang muna tayo sa sementeryo. Gusto ko munang samahan ng lola mo. Hindi po ba kayo napagod sa libing? Hindi ko pa ramdam ang pagod ngayon. Mas nangingibabaw pa rin yung sakit ng pagkawala ng lola mo eh. Alam ko po yung nararamdaman niyo, Lo. Ako man hirap pa rin akong tanggapin na wala na si Lola. Kung pwede lang sana na dito na ako tumira gagawin ko. Lo, Di ko pa kayang iwan ang lola mo, Estrella. Nangako ako sa kanya eh. Sinabi ko sa kanya na di ko siya iiwan. never niyo naman po siyang iniwan eh. Simula noon hanggang ngayon, lagi kayong nasa tabi ni Lola. Hindi niyo siya pinabayaan. Pero kahit na, parang hindi ko alam. Paano ko nagagawin ngayon yung parte ko bilang asawa niya kung wala na siya? Isipin na lang po natin na nasa masayang lugar na ngayon si Lola. Opo, masakit na wala na siya sa tabi natin. Pero hindi ba mas panatag na ang loob natin na nakakapagpahinga na siya? Na wala ng paghihirap? Mamimiss ko ang lola mo. Sobra. Ako rin po. Ang daya niya. Hindi man lang siya nagpaalam sa akin. Ni hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanya. Parang kalahati ng pagkatao ko nawala nung namatay ang lola mo. Paano ko ngayon naharapin ang kinabukasan nang wala siya? Parang wala na akong rason pa na manatili rito eh. Lo, wag niyo naman pong sabihin yan. Parang gusto ko na ring sumama sa kanya. Wag naman po. Paano naman po ako? Mawawala na naman po ako ng magulang? Pasensya ka na. Hindi ko pa rin talaga matanggap eh. Naiintindihan ko po kayo. Nalulungkot lang ako na para bang unti-unti nang nabubura sa mundong to yung mga alaala namin. Yung mga kaibigan namin, kamag-anak, kakilala, isa-isa na silang nawawala. Yung panahon namin noon, napapalitan na ng bagong henerasyon. Nakakalungkot na wala na akong makausap tungkol sa masasayang nakaraan namin. Hanggang alaala na lang talaga ang lahat. Hindi po mabubura ang mga alaala ninyo ni Lola. Alam niyo po kung bakit? Kasi pinasa niyo na sa akin yung kwento niyong dalawa. Hindi ko man nasaksihan yung kabuuan ng pinagdaanan ninyo. Napakinggan ko naman ang magandang kwento niyong dalawa.
at yung naging buhay nyo. Makatitiyak kayong ipapasa ko rin to sa mga magiging anak ko na minsan may isang dalaga at binatang pinagtagpo ng tadhana. Nagmahalan at bumuo ng isang masayang pamilya na siyang dahilan kung bakit kami nandirito ngayon. Maraming salamat, Apo. Ako po ang dapat na magpasalamat sa inyo, Lo. Dahil kayo ang nagsilbing inspirasyon ko sa buhay. Sa ngayon ay nananatili pa ring masigla si Lolo Sol. Isang taon na simula noong nawala si Lola Luna pero hanggang ngayon, hindi pa rin kami nakakapag-adjust sa pagkawala niya, Papa Dudut. Hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang bakas niya sa mga puso namin. Ganon pa man ay patuloy pa rin kami sa pagsusumikap at paggawa ng mga bagong alaala sa ngalan niya. Papa Dudut, isa kayo sa mga nagbigay saya kay Lola Sol sa panahon ngayon. Paborito niyang tambayan ang veranda ng bahay namin. Dala ang kanyang pananghalian at bitbit ang isang lumang radyo. Doon ay araw-araw siyang nakikinig sa Barangay Love Stories. Yun na raw kasi ang tanging paraan niya para alalahanin si Lola Luna. Tuwing nakatingin siya sa maaliwalas na kalangitan, ay nai-imagine daw niya na kasama niya si Lola mula sa langit at nakikinig sa programa ninyo. Yun na kasi ang nakagisna nilang libangan bilang mag-asawa. Kaya ako nga po naisipang magpadala ng sulat sa inyo para naman may bahagi ang kwento ng lolo at lola ko. Sila ang patunay na ang pagmamahalang wagas ay kayang lagpasan ang anumang pagsubok sa buhay. Papa Dudut, lubos po akong nagpapasalamat sa inyo dahil pinagbigyan ninyo ang napakahabang kwento na ibinahagi ko sa inyo. Tiyak akong matutuwa si Lolo kapag narinig niya ang sarili niyang kwento sa programa ninyo. Bilang nandito na lang din po ako ay gusto ko pong ipag-shout out ang number 1 listener ninyo. Walang iba kundi ang aking Lolo Sol, pati na rin ang mahal kong si Lola Luna. Ito na po ang wagas ng aming kwento. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Estrella. Lahat po tayo ay pangarap na makasamang tumanda ang taong pinakamamahal natin. Sa panahon ngayon ay mahirap na itong maranasan, pero hindi naman po ito imposibleng makamit. Ang kailangan mo lang ay maging tapat sa iyong minamahal para ikaw at ang iyong minamahal ay sabay na tumanda. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Ang karunungan ay para sa lahat ng tao. Ibig sabihin, bata o matanda ay pwedeng matuto. Kaya lang minsan, may mga aral sa buhay na hindi tinuturo sa mga paaralan. Ikaw kapuso, gaano ka kahandang ibahagi ang mga importanteng leksyon sa buhay na natutunan mo? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa ating mga kabarangay. Ako po si Celine o mas kilala bilang Teacher Celine ng mga estudyante ko. 34 years old at taga Caloocan. Sa kasalukuyan, kahit na challenging ang modular distance learning since pandemic, ay masasabi ko pa rin po na thankful ako sa profesyon ko.
Isa po akong elementary teacher, Papa Dudut. At ang hinahawakan ko ay nasa grade 3. At ang kwento ko po na gusto kong ibahagi ngayong tanghali ay kung paano ako nagpursige na matupad ang pangarap ng Nanay Rosa ko para sa akin. At kahit na nga medyo natagalan bago ako nakapag-decide sa gusto kong maging pagtumanda na ako ay masayang masaya naman po ako. Mag-isa po akong tinaguyod ni nanay noong araw, Papa Dudut. Patay na rin kasi ang tatay ko at hindi rin naman po kami mayaman. Kaya nga kahit na anong trabaho basta legal ay pinapasok po ni nanay. Ginagawa niya po talaga ang lahat upang masuportahan ako at ang pag-aaral ko, Papa Dudut. Anak, hindi ka man lang ba naiinggit dun sa mga kasabayan mo sa high school? Karamihan sa kanila tapos na sa kolehiyo ngayon at mga professional na. Karamihan nagtatrabaho na rin dun sa Maynila. Nay, sa itsura kong to, mukha ba talaga ako naiinggit? Naisip ko lang naman kasi sayang din. Kung ipagpapatuloy mo lang sana yung kursong kukunin mo, sana teacher ka na rin ngayon. Napakaganda at napakarangal ng trabaho na yun kasi biruin mo, tinuturuan mo yung mga bata na pwede maging susunod na presidente o leader ng bansa natin. O kaya yung gusto magdoktor, mag-inhinyero, arkitekto, tsaka piloto. O diba, nakakagalak ng puso ang maging isang guro. Ikaw lang naman na may gusto maging teacher ako, Nay. Pero ako po ba tinanong nyo kung gusto ko yon? Hindi naman po yata makatwiran na kayo yung nagdidesisyon para sa akin kasi malaki na po ako. Hindi naman sa ganun, pero naisip ko lang kasi. Huwag niyo na po kasing masyadong isipin pa yung tungkol sa bagay na yun. Kesyo maging teacher man ako o hindi, wala na po kayo doon. Kaya ko na pong magdesisyon para sa sarili ko. Sa ngayon, mas gusto ko na lang magtrabaho ng magtrabaho para magkapera po ako. Diba? Dapat nga maging masaya pa kayo kasi nakakatulong na ako rito sa bahay natin. Hindi na lang po kayong kumikita. Ako naman sanay na sa hirap, anak. Ang akin lang, bata ka pa nung ginusto mo mamasukan na lang, imbis na pumasok ka sa eskwelahan. Nanghihinayang lang ako sa panahon na ginugugol mo sa pagtatrabaho kaysa sa pag-aaral. Sa maniwala ka o hindi, habang buhay naman talaga tayong magtatrabaho. Yun nga po ang punto ko doon. Kung pagka-graduate ko, magtatrabaho rin ako, bakit hindi ko pa umpisahan agad-agad, diba? Nay, akala ko po ba na pag-usapan na natin to? Bakit parang bigla nyo na naman pong inuungkat ang lahat? Ay, anak, huwag mo sanang isipin na gustong kontrolin o pakialaman ng nanay ang buhay mo, ha? Alam ko malaki ka na. Alam mo na ang tama at mali. At kaya mo na rin magdesisyon ng hindi kumukonsulta sa akin. Pero bilang nanay mo, wala naman ako ibang gusto kundi ang mapabuti ka at ang buhay mo sa hinaharap. Nay, hindi lahat ng maganda pati mabuting kapalaran at buhay sa hinaharap nangyayari dahil nakapagtapos ka sa pag-aaral. Diskarte, tiyaga at sipag po ang sandata para umasenso. Aanhin ko yung diploma na yan kung wala naman sa puso ko yung ginagawa ko. Diba? Baka imbes mapabuti, lalong masira ang buhay ko, Nay. Ay, ewan ko sa'yo. Hindi ko na alam kung saan mo nakukuha yung mga baloktot mong paniniwala. Sayang ang talino mo sa pagsagot-sagot sa akin kung hindi mo yung gagamitin sa mas kapaki-pakinabang na bagay. Ewan ko rin po sa inyo, Nay. Dami yung sinasabi. Mabuti pa, isasampay ko na po itong binanlawan ninyo para mabilis nating matapos tong nilalabhan. Tsaka para manahimik na rin kayo. 23 years old na po ako noon pero hindi pa rin po ako nakakagraduate sa college, Papa Dudut. Kalimitan yung mga kabatch ko sa high school nakapagtapos na sa mga kurso na kinuha nila. Pero ako ay choice ko po talaga na huwag lang mag-college pagkatapos ko sa high school dahil sapat na para sa akin na nakakabasa, nakapagsusulat at nakapagbibilang. Lahat naman ng mga basic na bagay na yon ay naituro na at natutunan ko noong nasa elementary pa lamang ako, kaya bakit kailangan ko pang pahirapan ang sarili ko sa pagkakadalubhasa sa isang bagay? Nang mga panahon na yon, Papa Dudut, may dahilan po ako kaya mas nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho.
Gusto ko po kasi makapag-ipon ng pera para tuluyan na rin po akong makaalis sa poder ni nanay. Hindi dahil sa hindi ko na siya mahal o gusto ko siyang iwanan, kundi dahil ayoko na pong makisama sa stepfather ko na kinakasama niya ng panahon na yon, Papa Dudut. Ewan ko ba naman sa'yo, Rosa? Ang tagal-tagal mo nang bumibili ng asukal. Napagkakamala mo pa rin asin. Eh, pasensya ka na, mahal. Sabi kasi nung tindero, damputin ko na lang daw yung kailangan ko kasi marami siyang ginagawa. Kaso magkatabi yung asin at asukal Pareho pa silang pino, kaya… Ay nako, ang dami-dami mo pang katwiran. Sige, sabihin mo, paano ako magkakape ngayon? Pambihira, napakawalang kwenta mo talaga Huwag mo namang sabihin yan. Nagkamali ako ngayon pero hindi naman ibig sabihin nun wala na akong kwenta. Ginagawa ko naman ang lahat, di ba? Pasensya na kung hindi sapat. At pasensya na kung ganito lang ako. Yun nga ang problema dun, Rosa. Ganyan ka lang. Hanggang mamatay ka siguro, ganyan ka na lang. Kung bakit ba naman kasi ako nagkagusto pa sa'yo nung araw Hindi sana ako nangungonsumi ngayon. Gusto ko lang naman magkape. Pinapahirap mo pa ang sitwasyon. Kung gusto niyo pong magkape, edi kayong lumabas at bumili ng asukal doon. Ba't? Ano sinabi mo? Silin, anak. Hindi tama na sagot-sagutin mo ng ganyan ang tatay mo. Nay, hindi ko po tatay ang lalaking yan. Di kami magkadugo kaya bakit hindi ko siya sasagutin? Saka may katwiran naman ako. Hindi naman po kayo baldado, di ba? Kaya niyong maglakad palabas sa pamamahay na to at pumunta sa tindahan. Kaya bakit hindi niyo gawin nang sa ganon mabili niyo ng tama yung inuutos niyo kay nanay? Napakabastos mo talagang bata ka! Sino po bang naunang nambastos dito? Ako po ba? Si nanay po ba? Di ba kayo ang unang nambastos? Hoy Rosa, kapag hindi ako nakapagpigil, susungal-ngaling ko na talaga tong anak mo. Akala mo kung sino na makapagsalita, porke kumikita na ng pera. Dati naman sunod-sunuran ka sa akin Dati yun, kasi wala pa akong kamuwang-muwang kung gaano ka kasamang tao. Akala ko pa naman mabait ka, pero tinatago mo lang pala yung sungay at buntot mo. Isa na lang talaga paduduguin ko na yung bibig mo. O sige, subukan niyo lang. Gawin niyo para may kalagyan kayo. Pwede ba, Antonio, Silin? Manahimik na kayo. Anak, hindi naman kita pinalaki at pinag-aral noon para mambastos ng mas matanda sa'yo. Kahit paano, matuto ka pa rin igalang ang tatay-tatayan mo. Kahit na hindi kayo magkadugo, tandaan mo, magkakasama tayo sa pamamahay na to. At ikaw naman, Antonio, ano bang problema mo? Kung mainit na naman ang ulo mo dahil natalo ka sa sabong, pues, wag mo sa amin ang anak ko ibunton yan. Hindi ba nga? Matagal ko nang sinasabi sa'yo na tigilan mo na ang kaso sugal dahil walang magandang kahihinatnan yan. O kita mo, pati pambili mo ng lecheng asukal na yan, sa akin mo pa hinihingi. Hindi kita nanay para sundin ko, Rosa. Kaya tigilan mo kasi sermon sa akin. Yang anak mo suwail ang sawayin at pagsabihan mo. Dahil kapag hindi ako nakapagtimpi, pag-uutugin ko kayo. Ginagawa, hindi sinasabi. Ba't? Ang tigas talaga ng ulo mo Sinabi na tumahimik na kayong dalawa! Yang anak mo kasi akala mo kung sino? Napakayabang! Bakit? May pagmamayabang naman ako Ikaw ba, meron? Sige nga, ipakita mo. Perwisyo ka na nga sa bahay at buhay namin ni nanay. Wala ka pang silbi at palamunin ka pa. Grabe, sino sa atin tong makapalang muka? Di ba ikaw yun? Ay! Mga buwisit talaga kayo! Hindi pa ba kayo titigil? Gusto niyo pa talaga magwala ako? Ha? Sinabi na tumigil na kayong dalawa! Nakilala po ni nanay ang stepfather kong si Antonio noong nasa third year high school pa lamang ako. Naging suki niya kasi ito noong nagtitinda siya ng almusal at merienda sa tapat ng ginagawang gusali kung saan ay nagtatrabaho naman ito bilang construction worker. Nang mga panahon na yon ay hiwalay na sa una ang kinakasama niya si Antonio at wala naman po siyang naging anak dito. Wala rin naman pong issue sa akin kung gustuhin man ni nanay na makisama sa kanya noon dahil patay na rin po ang tatay ko. Saka wala rin naman akong malalim na relasyon sa sarili kong ama para pagbawalan pa si nanay kung magkakagusto siya sa iba. Nang mga
unang taon po na kasama namin si Antonio ay aaminin ko na para ako nagkaroon ng father figure sa katauhan niya. Kaya lang habang tumatagal ay mas naimpluwensyahan na siya ng iba niyang mga barkada na magbisyo na naging dahilan naman para mapadalas ang away nila ni nanay. Sa sobrang dalas nga po noon ay natotorete na ako. Kaya naman simula noon ay pinagplanuhan ko na talaga na makaalis na sa pamamahay namin, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Nabanggit ko po noon na inspirasyon ko para maging teacher ay ang nanay Rosa ko, Papa Dudut. Bakit? Dahil no read, no write po siya. Hindi po kasi siya noon nabigyan ng pagkakataon na makatungtong sa paaralan para makapag-aral. Kung may alaman siya sa pagbibilang o pagkukwenta dahil nga sa tindera siya. Pero malaking factor pa rin po ang pagiging illiterate niya para hindi po siya noon tanggapin sa mga trabaho na madalas niyang pinapasukan. Hindi po kami close ng nanay ko noong nagkaedad na ako kasi ang totoo niyan ay naiinis talaga ako sa kanya. At malaking dahilan po noon ay ang pagiging martir niya pagdating sa pag-ibig. Kaya nga kahit na ginagawa na niya ang lahat para ako noon ay mapagtapos sa college ay hindi ko pa rin po pinapahalagahan ang paghihirap niya dahil mas pinagtutuunan ko lang ng pansin ang sarili ko. Kaya nga imbes na pumasok sa eskwelahan ay ginagamit ko noon yung pera na ibinibigay niya na pang tuition fee ko sana para makapaghanap ng trabaho sa malayong lugar. Ayaw ko na rin po kasing magtiis pa ng ilang taon sa pag-aaral na kasama si nanay at ang stepfather ko sa bahay, Papa Dudut. Nay, alam mo, napaka-epal nyo talaga kahit kailan. Anong sinabi mo? Aba Silin, hindi kita pinagtapos ng elementary at high school para bastusin lang ako. Baka nakakalimutan mo na. Nananay ko kayo, na dapat hindi ko kayo pinagsasalitaan ng kung ano-ano. Ay, pwede po ba? Alam ko naman yun, paulit-ulit lang kayo. Aba, paano hindi ako magpapaalala sa'yo? Parang lagi mo nakakalimutan. At saka teka nga, bakit ba ang init kagad ng ulo mo sa akin? Ano bang ginawa ko sa iyong bata ka? Nagtanong pa talaga kayo? Hindi ba halata na pinahiya nyo lang naman ako dun sa mga kaibigan ko na pumunta rito sa bahay kanina? Nay naman! Sana hindi na lang kasi kayo nakisali sa kwentuhan namin. Tuloy, parang kasalanan ko pa na hindi pa rin ako graduate ng college. Samantalang sila, ayun, mga profesional na. Ay, anak, hindi naman ganun ang intensyon ni nanay nang sabihin ko yun sa mga kaibigan mo. Kung ganun, ano po yung intensyon nyo? Ilang beses ko nang sinabi, hindi ako nanghihinayang na hindi ako tumungtong sa kolehiyo dahil proud ako na kumikita ako ng pera sa sarili kong paraan. Bakit? Ang pagiging cashier ba? Waitress at tindera, hindi po ba yun may tuturing na propesyon? Kailangan ba para matawag na marangal ang isang trabaho, dapat pulis, doktor, piloto o yung gustong-gusto nyo para sa akin na teacher? Parang hindi naman po yata patas yun, Nay. Celine, wala naman akong sinasabing ganon. Siyempre, ang trabaho basta marangal, trabaho. Hindi ko minamata ang pagiging cashier mo o waitress at tindera. Hindi mo na itatanong, proud din ako sa'yo. Kaso, mas magiging proud sana kayo sa akin kung naging teacher ako. Oh, hindi kayo nakapagsalita kasi tama ako, di ba? Gusto ko lang naman na meron kang ibang gawin sa buhay mo, anak. Yun bang tipong hindi ka lang nagtatrabaho, nakakatulong ka pa sa iba. Sa nakikita ko kasi ngayon sa'yo, pag umuwi ka rito sa atin, lagi ka lang pagod. Tapos ginagabi ka pa madalas at wala ka ring panahon para magsaya. Bata ka pa. Hindi mo pa sanang daigdig para kumayod na parang kalabaw. Pasensya ka na kung sa palagay mo, masyado ako nagiging mapapel. Pero bilang nanay mo, nararamdaman ko na hindi ka naman talaga. Ano na lang ako magpahinga?
Kung sa palagay mo wala na akong oras para magsaya at itong pag-imbita ko na lang sa mga kaibigan ko yung pahinga ko, sana hindi na kayo umeksena. Kung talagang may concern kayo sa akin bilang nanay ko, pabayaan nyo na lang kasi ako kung anong gusto kong maging pagtanda ko. Basta hindi ako nagnanakaw o gumagawa ng masama, huwag nyo na akong pilitin na magbago. Bakit ba gustong-gusto nyo ako maging teacher? Alam ko na. Siguro gusto niyong turuan ko kayong bumasa at sumulat, no? Yun naman palang dahilan na eh. Huwag mong pagtawanan na hindi marunong bumasa o sumulat ang nanay mo, si Lynn. Bakit? Sa palagay mo, kung may pagpipilian lang ako noon, gugustuhin ko bang maging ganito? Siyempre hindi. Kaya nga ang pangarap ko sa'yo, makapagtapos ka ng pag-aaral para hindi ka matulad sa akin. Bilang nanay mo, nakahanda akong gawin ang lahat para makamit mo ang pangarap mo at magkaroon ka ng magandang buhay sa hinaharap. Kaya imbis na pagmalakihan mo ako, isipin mong mabuti ang mga pinagsasasabi mo sa akin. Kung buo ng desisyon mo, sige, huwag ka nang mag-aral. Hindi na kita pipilitin. Pero sana lang, huwag mong pagsisihan ang pasya mong yan pagdating ng araw. Dahil sinayang mo yung pagkakataon na maraming beses nang ibinigay sa'yo. Nang mga panahon na yon ay uso ang pagtiteacher, Papa Dudut. Sa katunayan, ilan sa mga anak ng kumare ni nanay ay mga profesional ng guro. Hindi naman po ako naiinggit dahil ayaw ko naman po talagang maging guro at bukod doon, maiksi ang pasensya ko at wala po akong kaamor-amor sa mga bata. Ang pangarap ko sa buhay ay ang magkaroon ng sariling negosyo. Ayaw ko naman na habang buhay na mangamuhan ako at matutupad ko po yon kapag nakapag-ipon na ako ng maraming pera. Para sa akin, pag-aaksaya lamang ng pera ang pag-aaral dahil hindi naman lahat ng may diploma dyan ay napapakinabangan nila. Sabi ko noon sa sarili ko ay walang halaga ang sertipikong matatanggap ko mula sa 4 na taon o mahigit pang pagsusunog ng kilay kung kulang din naman ako sa diskarte. Ika nga nila, mas masalimuot ang tunay na mundo. Kaya nga mas naging bingi po ako sa pakiusap ni nanay na mag-aral po ako hanggang sa siya na lang din po mismo ang nagsawa sa pangungulit niya sa akin. Anak, saan kayo nang galing ng lalaking yon? Pwede ba, Nay? Ano bang klaseng tanong yan? Saka pakialam nyo ba? Anong pakialam ko? Siyempre, nanay mo ako! Aray ko, bakit ba kayo nananakit? Ikaw kasi, kung umasta ka parang kayang-kaya mo ng sarili mo, ni hindi man lang ba talaga pumasok dyan sa kokote mo na kanina pa ako nag-aalala sa'yo? Hintay ako ng hintay kung anong oras ka ba makakauwi tapos ngayon ka lang darating. Alauna na ng madaling araw, Celine. Marunong akong tumingin ng oras, Nay. Di nyo na kailangan ipaalala sa akin. At saka bakit nyo ba ako hinihintay? Di ba, sanay naman kayo na palagi akong gabi umuuwi. Oo nga, pero hindi ka inaabot ng ganitong oras. At hindi rin dahil kasama mo ang lalaking yon. Ano po bang problema nyo sa boyfriend ko? Bakit parang kanina pa kayo nabubuisit sa kanya? Hindi lang kanina, kahit noon pa. Alam mo, hindi talaga magandang pakiramdam ko sa lalaking yun eh. Nalolokohin ka lang niya at sasaktan. At tama nga yung hinala ko dahil nakita ko yung may kaakbay na ibang babae nung nakaraang araw. Tingo. Nay, baka naman nag-iimbento lang kayo ng kwento kasi gusto nyo makipaghiwalay ako sa boyfriend ko. Anong nag-iimbento? Kitang-kita ng dalawang mata ko, hindi ako sinungaling, Celine. Kung hindi, anong tawag dyan sa ginagawa nyo? Nag-aalala lang ako sa'yo dahil anak kita. Sino ba namang magulang ang gustong mapahamak ang mga anak nila, hindi ba? Wala! Kaya ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, layuan mo na ang lalaking yan dahil walang magandang may dudulot ang pakikipagrelasyon mo sa kanya. Sasaktan ka lang niya, paiiyakin. Gusto mo ba yon? Sinasabi nyo lang po yan kasi naiinggit kayo sa akin at ayaw nyo kung maging masaya. Alam mong hindi totoo yan. Yun po ang totoo dahil kung hindi, sige, ano pong tawag nyo dun?
Gusto niyo makipag-break ako sa boyfriend ko dahil sasaktan niya lang ako. Ganun po ba? Nay, naririnig niyo ba sarili niyo? Sa inyo pa talaga nang galing na ayaw niyo akong manatili sa isang relasyon? Kasi pwede akong maging katulad niyo pagdating ng araw? Anak, Tama ako, di ba? Naiinggit lang kayo sa akin kasi yung relasyon na meron ako ngayon hindi katulad ng sa inyo ni Antonio. Kaya gusto niyong iwanan ko ang boyfriend ko at tapusin ang lahat sa amin dahil ayaw niyong maging masaya ko. Nanay ko ba talaga kayo? Sinasabi niyo na nag-aalala kayo sa akin pero bakit hindi naman ganun ang nararamdaman ko? Saka pwede po ba? Hindi na ako bata. Hindi niyo na ako dapat pakialaman sa mga desisyon ko o sa mga tao na pinakikisamahan ko. Dahil hindi ko rin naman kayo pinakikialaman noon at pinipilit na hiwalayan si Antonio kahit na palagi naman niya kayong sinasaktan at iniinsulto. Alam niyo, sumusobra na talaga kayo sa pagiging pakialamera niyo. Isa na lang talaga ang paraan para matigil to na anong ibig mong sabihin, anak? Iiwan ko na kayo. Magsama na lang kayo ni Antonio habang buhay dahil mukhang wala rin naman kayong balak na hiwalayan yung taong yon. Pakiusap naman, Celine. Huwag mong gawin sa nanay ito. Huwag kang umalis, nak. Anong gusto niyo? Magsama-sama pa rin tayo sa iisang bubong? Kahit na hindi na maayos ang relasyon natin? Ayoko ng gantong buhay, Nay. May sarili rin akong pangarap. Hindi naman pwede na habang panahon magkasama tayo. Alam niyo yun, di ba? Kaya ngayon pa lang, masanay na kayo dahil malapit na po tayong maghiwalay ng landas. Nakakatawa na strikto ang mga magulang natin pagdating sa pakikipagrelasyon natin. Kasi ayaw daw nila tayong mapunta sa maling tao at mapahamak sa dulo. Tapos sila, lalong-lalo na ang nanay ko ay tila bingi at walang pakiramdam na nananatili sa isang toxic na relasyon kasama ang stepfather ko. Nang mga panahon na yon ay mas lalo po akong nagpursige sa pagtatrabaho upang makaipon na ng pera at makaalis sa poder ng nanay ko sa lalong madaling panahon. Pero hindi rin naman po habang buhay ay makakasama natin ang ating mga magulang. Darating yung panahon na iiwan natin sila at para sa akin ay hindi po yun pagiging selfish dahil hindi naman po responsibilidad ng anak na alagaan ang kanilang mga magulang. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Ang sabi nga nila kung kailan naman desidido ka na at nakahanda na ang mga plano mo sa buhay ay saka naman biglang maglalaro ang tadhana. Yun po kasi yung eksaktong naranasan ko noon, Papa Dudut. Nang minsan akong umuwi sa bahay namin at hindi ko sinasadyang naabutan ng stepfather ko na may kinakalantaring iba at doon pa po talaga mismo sa loob ng bahay namin yon. Siyempre wala noon si nanay dahil abala sa paghahanap buhay at yun naman ang sinamantala ni Antonio para makipaglandian sa iba. Kahit na masama ang ugali niya ni minsan na hindi po pumasok sa isipan ko na pwedeng mangyari ang bagay na yon. Dahil akala ko ay mahal na mahal nila ni nanay ang isa't isa. Pero doon ko nga lang po napatunayan na si nanay na lang pala. Ang kapal din talaga ng pagbumukha mong demonyo ka! Aray ko! Hoy! Ano ba? Tigilan mo nga yan, Celine! Teka, ano nangyayari dito? Celine, anak, bakit mo sinasaktan ang stepfather mo? Tingnan mo, ang dami na niyang kalmot. Antonio, ano bang ginawa mo? Bakit akong tinatanong mo? Bakit hindi ang magaling mong anak dahil siya naman tong unang nanakit? Kulang pa nga yung mga hampas at kalmot mo kumpara sa mga kasamaang ginawa mo sa nanay ko. Walang hiya ka? Pinagkatiwalaan kita? Minahal ka naman ng nanay ko tapos anong isusukli mo? Gana ka pa talagang makipaglandian sa iba at dito pa mismo sa pamamahay namin. Antonio, totoo ba ang sinabi ni Celine? Ha? Huwag mo nang subukan magsinungaling dahil huling-huli ko kayo kanina habang naghahalikan. Sarap pa nga ng pagkakapatong mo sa kanyang demonyo ka eh.
Sinamantala mo na wala si nanay para dalhin ng babae mo sa bahay namin. Napakawalang iya mo, Antonio! Nagpapaniwala ka sa baliw mong anak, Rosa. Kilala mo naman yan. Ayaw niya sa akin. At gagawin niya ang lahat. Mapalayas lang ako sa pamamahay na to. Hoy, huwag mo akong baliktarin ha. Alam kong nakita ko at hindi ako nag-iimbento. Nay, huwag niyo sabihin na naniniwala kayo sa lalaking yan. Kilala niyo ako. Kinukonsinti ko ang pagpapakamartir niyo kasama siya. Pero ibang level na po ng katangahan kung hahayaan niyo pang iputan kayo sa ulo. Pwede ba? Tama na, Celine! Ewan ko sa inyo, Nay! Sinabi ko naman sa'yo, Rosa. Nagsisinungaling yung anak mo kasi gusto niyang paghiwalayin tayo. Pwede ba tumahimik ka na rin, Antonio? Akala ko ba saan ka basta naniniwala? Anak ko si Celine at kilala ko siya. Alam kong hindi siya basta-basta mag-iimbento o gagawa ng kwento. Pero dahil wala naman siyang ebidensya para patunayan ang sinasabi niya, sino ko para husgahan ka? Pero alam mo, Antonio, hindi lang ako marunong bumasa at sumulat. Pero hindi ibig sabihin, pwede mo na akong tratuhin na parang mangmang. Akala mo ba hindi ko nararamdaman ang panlalamig mo sa akin? Na hindi ko nakikita na bigla ka na lang nagkaka-interes sa iba na higit na mas bata at mas maganda sa akin? Ayoko lang maniwala na posibleng dumating ang araw na ito. Dahil nga, ayoko rin na tapusin ang relasyon natin. Pero naguguluhan na ako. Alam mo, tama si Celine. Ang tagal-tagal ko na rin nagpapakatanga sa'yo. Nagbago ka na. Hindi na ikaw yung dating lalaki na minahal ko. Ano ba pinagsasabi mo? Ako pa rin to, Rosa. Ayoko na munang makita ka sa bahay namin, Antonio. Mabuti pa, umalis ka na lang muna kasi naninikip lang ang dibdib ko hanggat magkakasama tayo. Ang dami mong arte. Bahala ka sa buhay mo kung yan ang gusto mo. Babalik na lang sa dati yung masaya at maayos nilang pagsasama ng stepfather ko. Pero hindi rin kasi ganun ang buhay. May paraan ng langit para paghiwalayin ang mga tao na hindi naman talaga dapat magkasama. At madalas nangyayari po yon sa masakit na paraan. Katulad na lamang ng biglang Sumama si Antonio sa babae nito at iniwan na lamang sa ere si nanay. Hindi ko po nakitang umiyak si nanay noon, Papa Dudut, pero gabi-gabi ko namang naririnig ang pagtangis niya. At bilang isang anak ay doon po ako nakakaramdam ng konsensya dahil naiisip ko na iwanan siya noon. Kaya nga kaagad ko na rin pong kinalimutan ang bala kong pag-alis sa bahay namin. Sa halip, mas pinagtuunan ko na lamang po ng pansin ang kaysa isang magulang ko at na-realize ko na habang abala ko sa paglaki, nakakalimutan kong tumatanda na pala ang nanay ko, Papa Dudut. Ibig sabihin, umiiksi na rin po ang panahon para makasama ko siya sa buhay na ito. At ayoko pong dumating yung araw na lubos ko po yung pagsisihan, Papa Dudut. Sa palagay mo ba, kaya ko kayang basahin yan? Siyempre po, Nay, kaya nyo. Ano, handa na po ba kayo? Ano po tong letter na sinulat ko? R. Natatandaan ko, sabi mo, Aryan. Tama. Ngayon, ano naman itong kasunod ng R? Ay, yung mukhang piso, sabi mo O. Yung parang 25 naman, ang maliit na O kapag isinulat. Aba, naalala nyo pa po pala yun? Sige, ano naman pong letra itong parang ahas, nakatunog din ng ahas? S! Tama! Ano naman pong tawag dito sa patriangle na letter na to? Alam ko yan, anak. Paborito ko yan kasi nakakatuwang isulat yan. A ang tawag dyan. Ang galing nyo, Nay! Natatandaan niyo po yung mga alpabeto na tinuro ko sa inyo. Oh magaling din kasi ang teacher ko eh. Naku, nang bola pa po kayo.
Nagsasabi lang ng totoo ang nanay. O siya, pero hindi pa po tayo tapos kasi kailangan niyo pa pong basahin itong sinulat ko. O sige Nay, subukan niyo po. Sarili ko. Kinalimutan ko kayo. Pasensya na kayo kung naging masama akong anak sa inyo. Celine, Hindi na tumagal pa yung pagdurusa ko. ikaw din naman anak. Nasa tabi kita nung mga panahon na iniwan ako ni Antonio. Alam mo, doon ko nga naisip na kaya ko palang mabuhay nang wala siya. Pero hindi ko kaya kapag ikaw ang nawala sa akin. Hindi po ako mawawala dahil babawi po ako sa inyo. Marami na po akong panahon na sinayang para makasama kayo at ayoko na pong dagdagan pa yon. Higit kanino man, kayo po yung pinakamahalaga sa akin at gagawin ko po ang lahat para mas maging mabuting anak sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Mahal na mahal din kita anak. Pagpalain ka panawa ng Ko mula sa pagkatrabaho ang siyang pinangsuporta ko sa sarili ko noon at nag-working student din po ako para makapagtapos. 28 years old na po ako nang graduate at 29 naman nang makakuha ko ng lisensya para makapagturo. At doon na nga po nagsimula ang pagiging ganap na guro ko. Nakakatawa na noong una ay ayaw ko pang maging teacher pero nang dahil kay nanay na-inspire po akong kunin ang propesyong ito upang maturuan pa ang mga katulad niya na salat sa edukasyon nang dahil sa kahirapan. Kaya nga bukod sa pagtuturo sa paaralan ay aktibong volunteer teacher din po ako sa barangay namin. Papadudot, masaya po ako dahil nagkaroon ng reason or purpose ang buhay ko. At tatanawin ko pong malaking utang na loob ang lahat ng ito sa nanay ko. Kaya nga po ang payo ko sa mga kabarangay natin dyan, lalo na yung mga kabataang pinag-aaral ng mga magulang nila hanggat may pagkakataon na ibinibigay sa atin upang mag-aral at makapagtapos ay sunggaban na po natin. Dahil hindi lahat ay kayang makatungtong sa paaralan at matuto. Kaya nga po ang tanging hiling ko sa Diyos ay dumating ang araw na mabigyan ng pantay-pantay na edukasyon ang bawat kabataan sa mundo anuman ang estado nila sa buhay. Ay pumanaw na si Nanay Rosa. Pero alam ko na kung nasaan man siya naroon ngayon, proud siya sa akin bilang anak niya at katulad niya, wala po akong ibang hiling kundi ang muli kaming magkita pagdating ng panahon. God bless po sa inyo, Papa Dudut, and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Celine. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.